mga ka-Avengers, ako rin si Mimi and welcome to my our YouTube channel. So for today's video guys, mag-surprise ko ni Langga. So i-surprise na ko siya sa mong 10th monthsary. Kay always dili. Kay siya magpirme always kami. Kay siya may pirme magsi-surprise na mo kanang nako during monthsary na mo. So, siya na po akong i-surprise ron guys. And first time ko ning ibuhat nga i-surprise na ko siya. And balag, simple lang siya. Simple lang siya kay nga. Kanang happy 10th monthsary. Malipay na sana o ma-appreciate na niya. Kaya bisan ginagmay lang ang butang dyan, maka-appreciate na siya. So, i-surprise na to siya. So, dili na ako magpadugay-dugay pa guys. And mag-start na ko. Kaya wala man siya diri karon. So karon na lang ako gibuhat kay isugo man siya atog si Biko adto siya Grand Mall na siya paliton. And I know madugay pa to siya. So, ako na lang gibuhat karon akong surprise kay og Sunday pa og ugma pa na ko ibuhat. Kanang naaman siya diri whole day sa balay. So, dili ko maka-surprise niya. So, among man sa Regio Day is Lunes pa 29. So, karon na lang dyan ako gibuhat kay Saturday wala man siya, so wala po ko gibuhat and namalit ko ani gahapon sa mga pictures and balloons. So let's start it guys. Hindi na ko siya ipapilit sa ang happy 10th monthsary. So so ipabulot sa ako balloons mo na siya ikaling mga balloons ipabulot sa ako. Lakaw na mood siya guys, mo na nag-prepared ako para pag-abot niya surprise! Kabalo dyan kong appreciate dyan niya simple lang di kaayo guys, ma-appreciate dyan niya mga gagmay na butang so much more order ko. So kaya wala pa matay budget, so mostly so tagbuan ako dyan yung pictures guys, ipaprint ako kahapon ang mga picture nag-4 lang siya ipaprint ako natin. So nag-print po kong name. Sa mong higdaanan guys, so sa pagkantay na siya. Og decorate para sa surprise kay Langga. And ipakita na ko ninyo. In 4, 3, 2, 1. Yes. Balloon akong ipapalit. So, kaya siya nga picture guys kay sa San Carlos ni sa Boulevard. Ito sa tindahan. And kani siya picture sa San Carlos pa sa Boulevard. Kani siya katong na si Andrew sa parulan ni sa Tulad City. And kani sa Senior Santo Niño katong pista sa Cebu ni Senior Santo Niño. Kani siya kay dire sa Toledo. Kani siya kay sa Lagcam sa Toledo. Kani kay sa Helen Valley sa Toledo. Kani kay gi-order ako siya. Yan ang sound sa noy. Sa ito na. And kaya sa San Carlos, kami siya sa office, hindi akong gitagaag flowers. And kami sa larap, kami sa balay ni. Kani dali ni. Kami sa San Carlos, office. So, muna siya akong surprise niya. And kabaw, dito ko nga malipay siya. A
A few moments later. So, hulat na lang ko niya nga maabot siya and mabalaan man ako nga maabot siya kay ang motor naa na og saba kay niyang motor kay mura jud og pambo. Sorry lang ga. So, muna akong first time nga gi-surprise na ko siya para sa mong mansari and kabalo jud ko nga malipad gini akong langga and kaniyang katawa abot gid diri sa dalunggan. Kay sige man siya padungog-dungog gud nako nga wala pa gid siya ka-try nga gi-surprise nako siya pero siya kapila na siya sige kog surprise niya murag sa first mansari hantod sa 6th mansari iya kong gitagag flowers and everything and pagka 7 og 8 og 9 kay wala ra kay naraman mi diri sa house nag home quarantine tungod lagi sa COVID so okay ra kasabot ra po ko pero naanad mong gugur na tagaan ko na every mansari na mag flowers and everything so siya na po drone akong pero wa mo kay flowers so mora na akong surprise niya and ipakita din ako ninyo guys ang iyang mga gipanghatag nako atong first mansari to 6 mansari na mo kay 10 mansari naman may karong Monday pero 7, 8, 9 nga mansari na mo wala siya gihatag nako kay tungod lagi quarantine and narami sa balay wala may mga kwarta so there siya guys sini hope you like it. So, nilat kayo na oh. I know sa mga mayayab diya na sige nene na correlate po mo atong mga inatong mga gifts. So, maghulat na lang ko niya and wala pa siya. So, kana update na lang ko niya guys ha. So, buyers! Mwah! Many hours later. So guys, na siya baguro siya abot. So, wala to na lang to siya nga musulod siya diri sa kwarto. Ewan po ko excited nga happy siya and nagandang po ko music nga sabay Hey, have you ever tried really reaching out? Mulok po gawin. Maybe ay hindi mo wala di ay advance mo din maybe you go ay galain mo lang guys little thing again time will tell. You believe in things parang baging na baging picturean di ka dira Udot di kaya guys. na ay Thank you kay Langga. Love you. kay lunes man na itong mansari niya wala mo na duty man karon na lang naglakaw man ganyan lain sa kay ugma ngayon naman ka dito po guys that's the end of my videos and nalipay sila nga yay nalipay sila nga diba wala po siya ay kalain wala pa gani wala siya ga-expect nga karon ko mag-prepare para sa mong mansari and surprise na ko siya and na-surprise ko siya happy kayo siya guys sa mundo siya lakaw ko siya kadali and balik di kong tanawan nga video guys hope you like this videos and please like and subscribe o ganahan mo i-share na lang sa ninyo guys sa mga na yung mga jowa niya share please so that's the end of our video guys balik so muna na siya tanan guys and don't forget to like and subscribe ha palihog bye bye every bye bye guys